guys! Nakain na ako ng dinner. Mag-isa lang ako, wala pa sila. So, yeah. Kain ako ng dinner. Ito yung dinner ko, tingnan nyo. Steamed vegetables with a sausage. Tiny sausage. Sausage. Wala lang. Pechos lang, pabebe lang. Malamig ngayon dito sa Hong Kong. 17 degrees. 17 degrees na nga. Pero malamig siya. Ramdam mo talaga yung lamig. So guys, ayun. Hinintay ko pa yung yung dalaga ko. Wala si ma'am eh. Nasa abroad si ma'am. So kami lang dalawa. So let's eat. Uwi kayo na uwi. Masarap. Diet daw kasi ako. Kasi, they're here.